Okay, good morning, good morning. Ano mga ngayon? Mag-rides kami, pag-isang lubo, ikot ng Gamuan. Siyempre, samahan na rin ng ligo-ligo ng dagat para naman maalis ang stress. Okay, good morning. Okay, ito na yung picture natin sa ride natin. Hindi ako nakapagpagay kanina ng camera dahil ang dilim pa. Nandito tayo sa palusong ng palusong ng ano ba to? Ganda ng daan dito. Nagpaiwan kami sa trupa, tutulin nila. Ada dito mga bay. Hindi pala palusong ng libre at tagal ko naman naalala eh. Nagsintan ko yun ng kanyang camera. Malamig talaga dito. Nagpapag dito pag dito yung nagpapag yung madaling araw tayo nadaanan. Daan dito. Na? Ang ganda ng sikat ng araw. Ganda lang talaga. Target natin ay Lugo, Batangas. Bibili pa lang tayo.
baho naman. Ano yun? Malapit na tayo sa ano. Ano nga yung castle dyan ba eh? Bubo mo na, masakit sa puwet. Nagkabit ako ng kamera. Ha? Tuloy ng motor mo. Sabi mo, mauna ako. Di kita maabot-abutan eh. Dito na kami sa Fantasy World. Wow! Vlogger na si Di ba? Hi guys. Kami po ay nagtitinda ng mga pastillas. Marami pong paninda sir, inyong i-video. Yan. Para Manila. Yung pilihan. Yun yung mga tropang ano. Tropang gala. Vlogger na po lang. Fantasy World. Ano yung araw, yung tawag nito? Hindi masyadong kita dahil yung araw ay ano? Yan, hindi kita pala pag nilapit eh. Ang dami na sila oh. Yan. Mga timbay yan, timbay. Busmak! Iwan na tayo.
giri-giri. Nasa-rise itong aking conversion na conversion na makina. XLR ang makina. Pinabitan ko na pang driver 155 yung ulo. Sipok na to, patay ilo-ilo, dinali na ito. Ibang klase na boy. Ilo-ilo Gimaras, narating na nito, di naman lang sumabo. Baka ngayon pa.
morning. Dito na kami sa Batangas City. Kawan? Breakfast. Almusal muna kami. Ang dami nilang papasalubong. Order nyo. Oh, nandun ang order natin. Kakain na tayo. Yan. Salamat. Gusto ka na? Malapit tayo na. Mahal kita. Wala pa yung ating Yan pampangigit dun sa hindi sumama. Okay. Wala pa yung aming pinakamalaking lumi. Sana all eh. Dami nilang pasalubong Monte Maria. Pagkilatan. Tumayo na, masakit na ang puwet. Road to Lobo, Batangas. Brake yan, may sumasabit.
Dati doon tayo pinaahon yan. Oo. Puro pa buhangin, puro pa ano yan dati. Wala pa siminto. Oo.
Magandang tanghali. Nandito tayo ngayon sa sa White House. Lighthouse. Dito sa Batangas na. Lubo, Batangas. Ito. Ayan o. Hanggang dito na lang ang pwedeng ikutin. Hindi na tulad dati na Di pwede pumasok. magpasok. Nakalak talaga siya. Tao po. May tao ba dyan? Yan. Mahiwagang balon ba yan, Big Man? Bakit nahiwaga? Bakit tinatawag na nahiwaga? Ha? Malalaman mo na yan pagkatapos ng video mo. Oh. Okay. Next time ulit, mamaya ulit. Diretso. Lumuhod ako sa mirror.